Oh my God! What is that? Hello! What's up? What's up? Bakit Mga ka na? higala! Good morning mga kahigala! So, today mga kahigala is magala na naman ako. Pupunta ako sa kaibigan ko mga kahigalaan kasi nga may kainan na naman kami. So yun, si Bana ko is nag-work pa. Tapos magpasundo ako dito sa kanya kasi nga hindi ako marunong mag-drive para magpahatid. Tapos balik na naman siya sa trabaho, no? Disturbo talaga ako mga kahigalaan. So yun, nagluluto lang ako ng rice kasi nga nagluto siya kagabi para sa kanya. 'Di ba ang bait mga kaigala? Sana So ito yung niluto niya mga kaigala. Chicken peri-peri kasi nga paborito niya mga kaigalaan. Kaigala, nagbihis ako kasi nga hindi kaya, ang lamig-lamig pa talaga dito mga kaigala. So naghintay na ako ni Bana. Papunta na siya dito. Siguro hindi ako take ng video doon mga kahigala sa bahay ng kaibigan ko kasi nga unang punta ko doon kami lang apat, pero ngayon may isang kasama namin pero di ko alam kung, I'm not sure kung makatake ako ng video doon. On the way na kami mga kahigala. Ang bait-bait talaga ng banana ko mga kahigala. Nandito na kami mga kahigala, oh. Ito yung bahay nila. Nagdala din ako ng limon mga kahigala kasi nga may nag-order. So mga higala, ito si Eden. Hi. Busy siya. Experimenting. Yeah. Busy siya mga kahigala. Hindi pa tapos. Siya, longganisa, tapos munggos. Tapos ito si Emily. Nagawa din kami ng bilo-bilo mga kahigala. Oh. Diba? Ito yung food namin. Malaki. Yung bilo-bilo mamaya na. 2 hours later. Mga kahigala, nandito na ako sa bahay. Hindi na ako masyadong nakaano ng video doon mga kahigala kasi nga, alam nyo na, chika-chika, kain-kain, anong na, di ba? Ganyan naman talaga sakit natin, no? Pag magkita-kita yung Pinay, chika-chika, chika-chika. So yun mga kahigala, may bring house ako, tignan nyo, oh. Ito yung bring house ko mga kahigala, munggos. Tapos, pang daw to, panglagay sa tinulang isda. Kasi yung isang Pinay na kaibigan ko is my garden. Tapos longganisa. Tapos ubi halay-halaya. Tapos bingka. Yan lang. Kasi yung bilo-bilo naubos na. Tapos binigyan din ako ng plate mga kahigala. Binigyan din ako. Thank you kay Eden sa plato. Tapos thank you din kay Tisendi sa mga inin. Kung sa Bisaya pa, sa bingka, ubi halaya, at iba pa sa mga food. Thank you din kay Tiderel sa pagpalit sa limon. Mayo na lang na ipangpalit og asin. Thank you mga bishes. Bait-bait nila mga kahigala. The next day. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Mga higala. Ngayong umaga mga kahigalaan is magluluto na naman ako. Ay, never mind sa background ko mga kahigala ha. Nasa ibabaw yung namin, lagyan ng tubig ha. Kasi nga, alam nyo na, no space. Kasi nga, payag lang yung bahay namin. So, never mind na lang. Okay, mga baser? Kita nyo itong taparan mga baser? Baka madakdakan ko kayo nito. Kung magpaano-ano kayo dyan. Huwag na kayong mababas mga baser. Kasi nga, yung friend tayo lahat ba? Hug to hug, you know. So, be happy lang mga kahigalaan. Kasi nga, enjoy life lang ba? Kasi sabi nga, short is life. Oh, yun ba yun? Kasi nga, hindi natin alam na baka bukas, mawala na tayo, no? Paano masabi? Kahit may mga problema o mga pagsuway,
mga trials na dumating sa life natin. So, ano lang ba, idaan lang sa happy-happy natin. Tapos may magbabash pa o mga ganun-ganon. So, magluluto muna ako mga baser kasi nga, baka magganon ako sa banana ko pag uwi niya, wala pang ulam, walang makain. Yun, magluluto ako ngayon ng pork. Pero di ko alam kung anong lulutuin ko mga kahigala, no? Siguro maghumba na lang ako mga kahigala. Tapos rice. Limutan ko pala mga higala, no? Kung hindi ko na nabuksan yung bag ko, hindi ko to makita. Na nagbigay pala si Ate Cindy sa akin ng magic sarap. Buti ko na. Buti na lang at may kinuha ako sa bag ko. So yon mga kahigala, oh, ito na. Tapos nagluto din ako ng rice. Every time magluto ako mga kahigalaan, nilalagyan ko siya ng chili. Ng mga ganito, hindi ko alam kung anong tawag nito, pero masarap siya sa food mga kahigala. Tapos fish sauce also. 1 hour later. Dito na si Who made this? banana. So ito yung food namin yesterday, yung dala ko. Eden. Is it This good? one. Yeah, I like it. So I yun. can eat it. I won't Yeah. get sick. I will No, enjoy it. no. And then this is the one that the plate mga kahigala ginamit naman din namin. Eden, if you're watching this, I'm going to try some of your mongoose. I will let you know if it's good or not, okay? I'm going to try the mongoose. Let me see what it is like. I'll let you know. Mmm, delicious. I just had my lunch. I will say this, Eden's dish was delicious. My wife's dish was terrible. No, only joking. It was delicious. Thank you for lunch, okay? I really enjoyed it. Galing sa trabaho pero naglalaba pag uwi. Sana okay? Can you see? Ang layo ng washing machine namin mga kahigala. My housework is never done, okay? Ito yung washing machine mga kahigala. Ito yung sa labas sa bahay mga kahigala. Kita niyo yan. May nakatira din dyan mga kahigala. Tapos yun sa amin. Tapos ito, swimming pool ito. Pero tinakip pa nila kasi nga winter pa. Tapos itong bahay na to is may-ari ng bahay. Mga kahigala na salang na ni banana yung mga bulingo namin. So pupunta kami sa bangko. May importanteng alam nyo na, ito yung labas. Nakita nyo naman to sa mga old ko na videos mga kahigala. And this is Madam's driver, okay? I'm the driver of the car for Madam. Bait ni banana. Hello, sweetie pie. Hello. Yes, let's look. I never finished doing his jobs, okay? You see, this man just works. The boss there's the madam, okay? Kinuha na yung mga sinampay namin mga kahigala. I'm coming now, madam. I won't be long, madam. To do my next job, okay? Don't worry, I'm coming now. Yeah? Thank you, Now mahal. I must take. Oh, look at the stinky panties here. You should Thank wash them you. properly, yeah? Maghabad ako mga kahigala. Ano na ako mga higala, no? Alam niyo na, wala na akong mga damit. So, si Banana, nasa sala. So, tingnan natin kung ano ang reaksyon niya na ako lahat. Walang damit. Kung maano ba siya mga kahigala, ano? Kung sa Bisaya ba yun na. Tingnan natin mga kahigala. Mahal! Yeah. Oh my God! What is that? God! What is that? What are you doing? Hey, woman! Ha? Go away. Yan lang, halo. Ang sexy, ya? No, go away. It's too Yan, cold. mahal, ha? Cold, okay? Ha? It's too cold. Don't touch me, ha? I don't want to touch you, okay? Okay? Oh my God. It's that time of the month, you know.
Yeah, mahal. Yeah. Sexy. No, go away, go away, go away. Sexy, mahal. Okay, go away, go away. Huh? Why go away? You like it, yeah? No, I don't like it. Yeah? I don't like it. See, Give me a big fright, okay? huh? I'm going to the room now, okay? I'm sexy, yeah? Mahal. Yeah, mahal. See? Mahal. Yeah, sexy. I'm all shy now, okay? Go away, I'm all shy, okay? Yeah, sexy, yeah? No, I'm all shy. Ipog na niya mga kahigala, alams na des. Alams na des. Pag turn off na yung turn off na yung camera, alams na. Kaya tignan natin si Tom Jones, tignan natin. Bye, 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 bye. Put some clothes on his head, okay? It's cold. Mahal. Hello, Higala. Hello! Oh, yun. Naanuhan na si Banana. Sometimes her and I don't quite speak the same language because she said it's not on. I thought, but the light is on, but she wasn't talking about the light. It is the camera. So, mag-shoutout muna kami mga kahigala. So it means you're having a shout out. I need to close my mouth, not say anything. But you, madam. Okay. Shout out kay The Mangyars Family Vlogs, The Sukas, Team Triple E Vlog, Cindy Family Life, Brennan Family. Hold on. We need to have a little bit of an advert in between. Look at our Visayan, African Visayan YouTube tops. Okay? Our advert. Carry on, madam. Tapos si Chad May, Leah and Farm TV, Angel and Dustin. Tapos yung walang mga mga YouTube channel, si Aileen Angkaya, Yuli Torres, na sila palaging nandyan talaga sa amin, no? Lodelin Hoben, guwapa, na certain guwapa hapon, at mga amiga di ay. So, at si Michelle Baldido, sad, na akong amiga. Tapos si Waray British Vlog, Kun 21 TV, Dindo Sayago, si Waray British Vlog, hello! Hello, Higala. So, Hello, tapos Higala. the Brennan family, hello. Pabalik-balik, no? So, yan. So that's all for today's Today. Little vlog. So, Bye-bye. bye-bye. Mag-comment down below mga kahigala kung ano ang mga tanong nyo. Handa kaming magtubag-tubag sa mga tanong nyo mga kahigala. So, bye-bye. Bye-bye. How'd you get so far?